Sa paglipas pa ng linggo, patuloy pa ring nananahimik si Filipo upang magawa niyang mapag-aralan ang lahat ng karunungang iniwan ng kanyang lolo Ambo. Ang paglipas noon ng oras para sa kanya ay halos napakabagal. Sa kadahilanang minu-minuto inuulit niya ang bawat pahina ng libro na kanyang binabasa. Napabayaan man niya noon ang kanyang trabaho, pilit naman itong iniintindi ng kanyang ina para lamang masunod ang nais niyang gawin sa kanyang buhay. Sa pagsapit ng araw ng linggo, doon na nga natapos ang pagsasaliksik ni Filipo. Halos hindi niya noon nagawang lumabas ng silid para lamang maituon ang kanyang wisyo sa naiwang karunungan ng kanyang lolo Ambo. Labis man noon ang pananamlay ng kanyang katawan, naging solido naman ang kanyang isipan dahil sa mga karunungang lihim na kanyang nalaman. Pagsapit ng huling araw ng linggo, kasalukuyan namang tinungo ni Filipo ang kanyang amo para magpaalam na aalis na siya sa pagtatrabaho. Napagpasyahan na niya kasi noon na ituon na lamang ang kanyang wisyo sa panggagamot upang makatulong sa kanyang mga kababaryong nangangailangan. Bagamat nasisilayan niya pa rin ang lahi ng mga aswang na pumapasok sa kanilang baryo, hinahayaan niya lang ito sa kadahilanang wala naman yung ginagawang masama sa mga tao. Sa pagsapit ng sumunod na linggo, doon na nag-umpisa ang unang panggagamot ni Filipo. Ayon sa kanya, na ang pasyente niyang unang ginamot noon ay isang batang nanuno sa kanilang tahanan. Doon din nakilala ang kanyang kahusayan sa kadahilanang nagawa niyang mautusan ang mga nuno sa iilang kataga lamang. Matapos ang mga pangyayaring yon, doon na nag-umpisang magsidagsaan ang mga pasyenteng nangangailangan ng tulong ni Filipo. Sa loob ng isang buwan, purong panggagamot na lamang noon ang kanyang inatupag. Halos hindi na nga niya mabigyan ng oras ang kanyang ina dahil mayat maya lamang ang pagsidatingan ng mga panibago niyang pasyente. Isang araw, habang nagbibigay ng mga gamot noon si Filipo sa papaalis na niyang pasyente, bigla namang nabaling ang kanyang atensyon nang makasilay siya ng isang batang kasakasama ang ama na naglalakad papasok sa kanilang bakuran. Pagsilay niya pa lamang dito, kitang-kita na niya ang marka ng aswang na bumabalot sa katawan ng bata. Nang matapos na siya sa nauna niyang pasyente, agad naman niyang nilapitan ang ama nito habang nagwiwika ng, "Manong, taga saan ho kayo?" Taga Baleno ho kami, Manong. Karatig lugar lang. Kanina pa ho kaming umaga nag-umpisang maglakad. Marating lang ho ang bahay ninyo." Sagot naman ng ama ng bata. Matapos itong marinig ni Filipo, agad din naman niya itong pinapasok sa loob ng kanilang bahay upang maumpisahan na ang kanilang gamutan. Paghawak niya sa tiyan ng bata, agad naman niyang naramdaman ang pagkawala ng kalahating atay nito. Sa puntong yon, halos hindi na niya naiwasang magalit dahil sa labis na pagkaawa sa bata. Habang patuloy niyang nilalapatan ng paunang lunas ang katawan nito, bigla na lamang siyang nagulantang nang masipat niya ang dahan-dahang pagkumbulsyon ng buo nitong katawan. Sa pagpapatuloy ng pangingisay ng bata, agad naman niyang ginawa ang lahat para mapakalma ang katawan nito. Subalit kahit anong gawin noon ni Filipo, bigo siyang mabigyan ng paunang lunas ang kasalukuyang nararamdaman ng bata. Sa muli niyang paghawak sa tiyan nito, laking gulat na lamang niya nang muli niyang maramdaman ang pagkawala ng kabuoang atay at bituka ng bata. Sa puntong yon, wala nang nagawa sila Filipo kung hindi ang maupo at ipagtapat sa ama nito ang totoong nangyari. "Manong, pasensya na ho kayo ha.
Subalit ang karamdaman ng iyong anak ay napakalubhana. Nakakalungkot mang sabihin pero wala na itong lunas. Oras o minuto na lamang din ang itatagal ng kanyang buhay, kung kaya't sulitin niyo na habang kapiling niyo pa siya. Wika ni Pilipo. Matapos itong marinig ng lalaki, tanging pag-iyak na lamang ang nagawa nito habang dahan-dahang lumuluhod sa silid ng kanyang tahanan. Agad naman itong pinuntahan ng kanyang ina para naman kahit papaano'y magawa nitong maramdaman na hindi siya nag-iisa. Maya-maya pa, bigla naman silang napatahimik nang maramdaman nila ang dahan-dahang pagkawala ng hininga ng bata. Maging si Pilipo noon, wala nang nagawa kung hindi ang maglupasay sa papag habang patuloy na tumutulo ang luha. Halos hindi niya lubusang akalain noon na sa loob pa lamang ng isang buwan, nagawa na niyang makaranas ng mamatayan ng pasyente. Yun din ang naging rason noon ni Pilipo kung bakit pinili niyang maging antingero na lamang. Matapos ang mga pangyayaring yon, sinamahan nilang maglola pauwi ang lalaki na dala-dala ang bangkay ng kanyang anak. Naging madalang naman noon ang kanilang pag-uusap sa kadahilan ng labis na panlulumo lamang noon ang kanilang naramdaman. Bagamat gabi na noong mga oras na yon, hindi naging alintana para kay Pilipo ang maglakbay patungong Ibayong Baryo. Halos magbabandang 11:00 na ng gabi nila narating ang tahanan nito na agad namang sinalubong ng iilan nitong mga mahal sa buhay. Hindi na muna nila ipinaalam sa kanilang mga kapitbahay ang nangyari sa kadahilan ng iniiwasan nilang magawa itong matunugan ng mga balbal sa paligid. Pilipo, dito na ho kayo magpalipas ng gabi. Ipapahatid ko na lang ho kayo sa mga kapatid ko pagsapit ng umaga. Wika ng lalaki pagpasok nila sa bahay nito. Nang marinig naman ito ni Pilipo, ninais na lamang niyang tumango habang nakabaling sa ibang bagay ang kanyang paningin. Huwag mong sisihin ang iyong sarili sa mga nangyari. Alam kong tao ka lang at kagaya ko. Marami ka ring limitasyon. Hindi mo kasalanan na nangyari sa anak ko. Bagkus ay kasalanan to ng mga demonyo. Dagdag pa ng ama ng bata. Kasabay ng pagwika nito ay siya namang pagpapasalamat ni Pilipo dahil nagawa siya nitong maunawaan sa kabila ng pagkawala ng kanyang mahal sa buhay. Sa paglalim pa noon ng gabi, pinagpahinga na niya noon ang kanyang lola nang sa gayoy magawa niyang makabantay sa bangkay ng bata. Silang dalawa ng ama nito ang nagbantay buong magdamag upang masigurong ligtas ang katawan ng bata sa mga masasamang uri ng nilalang. Sa pagpatak ng hating gabi, bigla namang natigilan ang kanilang pag-uusap nang magawa nilang makarinig ng isang paghuni sa paligid. Pagramdam ni Pilipo na nasa taas ng bahay ang nilalang, mabilisan naman siya noong kumaripas ng takbo papalabas ng kubo. Hindi naman siya noon napigilan ng ama ng yumao niyang pasyente sa kadahilan ng natigal po ito, dulot ng takot niya sa mga nilalang. Paglabas ni Pilipo sa bahay na yon, agad namang bumungad sa kanyang pagmumuka ang 3 demonyong nasa kaanyuan ng uwak. Pagsilay sa kanya ng mga ito, mabilisan naman yung nagsilundagan patungo sa likod ng kubo. Nang mapagtanto ni Pilipo na tatakas ang mga nilalang na yon, mabilisan naman niya itong sinundan upang mapigilan ang mga nais nitong mangyari. Hindi pa man nakakalayo ang mga nilalang, bigla namang natigilan ng mga ito nang marinig nilang magwika si Pilipo ng, "Subukan niyong tumakas. Lilipulin ko lahat ng kaanib sa lahi ninyo." Matapos nitong makapagwika, agad naman niyang ikinumpas ang kanyang kamay at kasabay nito ang paglitawan ng mga anino ng punong nasa paligid.
Nagsiyukuan din ang mga ito bilang tanda na naroon ang tagapangalaga ng mutyang kanilang pinaglilingkuran. Sa puntong yon, wala nang pagpipilian ang mga aswang kung hindi ang lumaban hanggang kamatayan. Alam din naman kasi nila noon na malabo na silang makatakas sa lugar na yon dahil sa nagawa na nilang makasagupa ang tagapangalaga ng mutya ng sinukuan. Ilang minuto pa ang lumipas, bigla namang humarap kay Pilo ang mga aswang habang patuloy na nagsisiangil. Hinayaan lang naman niya ang mga ito, gawa ng alam niya sa kanyang sarili na malayo pa ang kakayahan ng mga nilalang na yon laban sa nag-uumapaw niyang kapangyarihan. Binigyan niya pa ng partida ang mga ito sa pamamagitan ng pagbaba ng husto ng kanyang presensya at pananggalang sa kanyang buong katawan. Nang maramdaman ng mga aswang ang biglang paghina ni Pilipo, agad din naman silang gumawa ng hakbang upang palibutan ito. Pangisi-ngisi pa noon ang isa sa mga demonyo habang patuloy na pinagmamasdan ang nakatayong antingero. Ilang minuto pa ang lumipas, doon na nga sumugod ng sabay-sabay ang mga aswang sa pagbabakasakaling magagawa siya nitong masunggaban. Subalit hindi pa man nakakalapit ng ilang dangkal ang mga nilalang na yon, bigla naman itong natigilan sa hindi malamang dahilan. Ang lumundag sa uluhan noon ni Pilipo, bigla na lamang bumagsak sa lupa habang patuloy na umiiyak. Halos hindi nito nagagawang maiangat ang kanyang ulo na para bang may kung anong bagay ang nakadagan dito. Ang dalawa naman itong mga kasama halos napaluhod na lamang sa harapan niya habang patuloy na dinaramdam ang panginginig ng kanilang katawan dahil sa takot. Sa paglapit sa kanila ng antingero, doon na nila dahan-dahang nararamdaman ang lakas ng presensya nito. "Tapatin niyo nga ako. Kayo ba ang kumain sa atay at bituka ng batang nakaratay sa loob ng kubo?" Tanong ni Pilipo paglapit niya. Nang marinig naman ito ng tatlong aswang, nanatiling tahimik lamang ang mga ito sa kanilang kinaroroonan. Maya-maya pa, bigla namang nabaling ang kanyang paningin sa nakaluhod na nilalang na nasa kanang bahagi ng kanyang kinatatayuan. Narinig niya kasi itong tumawa at para bang ginawang biro ang pagkamatay ng bata. Paglapit dito ni Pilipo, bigla naman niyang dinukot ang isang kutsilyong nakuha niya sa bahay ng lalaki at mabilisan niya itong itinarak sa puwak ng nilalang na uminsulto sa kanyang sinabi. Matapos niyang gawin ang bagay na yon, mabilisan namang bumagsak ang katawan nito sa lupa habang patuloy na nangingisay at unti-unting nawawala ng buhay. "Hindi ako nakikipagbiruan sa'yo, kaya huwag kang tumawa," wika ni Pilipo habang pinagmamasdan niya ang namamatay na aswang sa lupang kanyang kinatatayuan. Kasabay ng pagwika nito ay siya namang pagtadyak dito ni Pilipo ng paulit-ulit. Dinuraduraan niya din ang bangkay ng nilalang bilang pagpapakita na walang pagkakaiba ito sa mga hayop na peste sa mundo. Pagsilay ng dalawang aswang sa kanyang ginawa, mas lalo pang tumindi ang kanilang nararamdamang pagkabahala sa kanilang mga buhay. "Uulitin ko, kayo ba ang pumaslang sa batang yon?" Muling wika ni Pilipo. Nang marinig naman ito ng dalawa, tila ba nagkaroon na ito ng pag-aalangan na sumagot. Paglapit niya sa isa pang nakaluhod na aswang, agad naman niya itong tinitigan ng napakasama habang gumagapang sa mga kamay ang aninong nagawa niyang makuha sa mga puno. Nang magkatitigan sila nito, agad namang sumagot ang nilalang ng, "Oo, kami nga. Pero hindi kami ang kumain sa batang yan. Napag-utusan lang kami ditong magbantay upang magmasid sa mga taong susunod naming bibiktimahin. Patawarin niyo kami.
Nagawa lang namin to dahil kinakailangan din namin kumain ng tao para mailigtas ang aming mga sarili. Nang marinig ni Pilipo ang naging paliwanag ng nilalang, agad naman niya itong hinawakan sa ulo at mabilis ang inundaya ng saksak gamit-gamit ang kutsilyo. Walang unday na saksak ang tumama sa dibdib nito na siyang naging sanhi ng mabilisan nitong kamatayan. Halos hindi na noon nagagawang makapaniwala ng huling aswang sa kanyang mga nasilayan sa kadahilan ng alam niyang nagtataglay din sila ng kabal sa kahit na anong uri ng sandatang matatalim. Paano mo nagagawa yan? Gulat na wika naman ng natirang aswang habang patuloy na pinagmamasdan ang mga walang buhay niyang kasama. Nang marinig ito ni Pilipo, agad din naman niya itong nilapitan at pinagawa ng aninong kanyang nakuha. Matapos sumuot ng buhay na anino, bigla namang tumayo ang katawan ng aswang na para bang meron itong sariling buhay. Gulat noon ang demonyong kaharap ni Pilipo sa kadahilan ng hindi niya halos mawari kung ano ang nagaganap sa paligid. Ilang minuto pa ang lumipas, bigla namang napatingin ang aswang sa kinatatayuan ni Pilipo nang marinig niya itong magwika ng, "Ano naman ang magagawa mo kung ilalahad ko sa iyo ang aking alas? Sinasabi ko sa iyo, demonyo, hindi pa yan ang nakakatakot na bagay na nais kong ipakita sa iyo." Kasabay ng pag-uwika nito ay siya namang pag-utos ni Pilipo sa anino upang kunin ang mga bangkay na nagkalat sa paligid. Agad naman yung kinuha ng katawan ng aswang kahit yun man ay labag sa kaluluwang nagmamay-ari ng katawan. Habang dinadala nila ang bangkay na yon sa dulong parte ng kagubatan, panay naman ang ginagawang pag-aangil ng nilalang. Bakit hindi mo pa ako patayin? Ano pa ang kailangan mo sa akin? Tanong nito kay Pilipo habang sila ay naglalakad. Isa lang ang kailangan ko sa iyo, demonyo. At yon ay ang maituro mo sa akin ang may sala sa pagkamatay ng bata. Kaya lang naman kita hindi pinapatay dahil nais kong maipakita sa iyo ang sakit na nagawa niyong maidulot sa mga magulang ng inyong naging biktima. Sagot naman dito ni Pilipo. Kasabay ng pagwika nito ay siya namang pagbagtas nila ng daan patungo sa looban ng isang gubat. Hindi pa rin noon binibitawan ng aswang ang dalawang bangkay ng kanyang kasama alinsunod sa utos ni Pilipo. Ilang minuto pa ang lumipas, halos maglaway na ang nilalang na yon dahil sa labis na pangangalay ng kanyang mga kamay. Hindi naman ito pinakitaan ng awa ni Pilipo sa kadahilan ng purong galit lamang noon ang nararamdaman niya sa kanyang sarili. Isang oras pa ang lumipas, nagawa na nga nilang marating ang isang lugar na merong maliliit na bahay ang nakatayo. Walang katao-tao sa lugar na yon na para bang ilang taon na itong nilisan ng mga taong naninirahan doon. Maya-maya pa, bigla namang nasipat ni Pilipo ang pagsilitawan ng mga aswang na kasalukuyang nasa kanilang orihinal na kaanyuan. Halos hindi din noon magawang mabilang ni Pilipo ang eksaktong bilang ng mga ito sa kadahilan ng para itong mga bubuyog kung magsikumpulan. Maya-maya pa, dahan-dahan namang naglakad patungo sa kanyang harapan ang isang matandang babae. Meron itong daladalang mga manika na animoy isang laruan ng bata. Sa pagharap nito sa kanya, agad naman siya noong pinaligiran ng iilan nitong mga kasama upang hindi niya magawang makatakas sa lugar na yon. Bitawan mo ang anak ko para magkausap tayo. Huwag mong isipin na isang pakiusap ang bagay na sinasabi ko sapagkat ito'y isang utos. Alam kong wala ka ng pagpipilian kung hindi ang sundin ito.
pagmamataas ng nilalang. Nang marinig naman ito ni Pilipo, agad naman niyang dinukot sa kanyang bulsa ang daladala niyang patalim at walang habas niyang inundaya ng saksak ang aswang na kanyang bihag. Kisap mata lamang noon ang pagitan ng biglang magulantang ang lahat ng nilalang dahil sa kanyang ginawa. Pagbagsak ng aswang na yon sa lupa, agad namang bumulwak sa katawan nito ang napakaitim nitong dugo. Habang naghihingalo ang nilalang, agad namang nagwika si Pilipo ng, "Huwag niyo akong sindakin. Hindi ako ang taong madaling masindak ng mga demonyo. Kung inakala ninyong pabor sa inyo ang sitwasyong ito, sinasabi ko sa inyo ngayon na nagkakamali kayo." Kasabay ng kanyang pagwika ay siya namang pagsiiyakan ng mga nilalang dahil sa pagkamatay ng isa sa kanilang mga kapatid. Ilang minuto pa noon ang lumipas, bigla namang tumitig ang mga ito kay Pilipo. Nabakas sa kanilang pagmumuka ang labis na puot at galit. Nang masipat niya ang dahan-dahang paghahanda ng mga ito, pinili niyang tumayo ng kaswal sa lugar na kanyang kinaroroonan. Bagamat napakarami ng kanyang kalaban noon, kahit katiting nakaba sa kanyang katawan, aminado siya noong wala siyang naramdaman. Pagsilay niya sa pagbabagong anyo ng mga aswang, mabilisan naman siyang nag-ihip ng mga palipad hangin sa paligid habang dahan-dahang hinahawakan ang kanyang mutya. Pagsiyukuan ng mga puno noon sa buong lugar, agad namang lumusob sa kanya ang mga aswang na merong pagnanais na siya ay kitilan ng buhay. Segundo lamang noon ang lumipas nang magawa na siyang malapitan ng mga aswang at walang habas na pinaulanan ng mga kalmot at kagat sa kanyang buong katawan. Matapos ang mga pangyayaring yon, bigla namang nagsihalakhakan ang mga nilalang dahil sa inaakala nitong nagawa na nilang mapaslang si Pilipo. Subalit, sa muling pagsilay nila sa kinaroroonan nito, laking gulat na lamang nila nang masipat nila itong walang kahit ni isang galos sa kanyang buong katawan. Dahil sa pangyayaring yon, muli na namang nagsihanda ang mga aswang upang sugurin si Pilipo sa pangalawang pagkakataon. Mukhang hindi niyo yata nauunawaan ang mga kaganapan na inyong kinakaharap. Hayaan niyong ipakita ko sa inyo nang sa gayoy maliwanagan ang madidilim ninyong kaisipan. Wika ni Pilipo. Kasabay ng pagwika nito ay siya namang pagsilay ng mga aswang sa mga punong nagsisiyukuan. Ilang minuto pa ang lumipas, bigla naman nilang nakita ang pagkalat ng mga malaaninong nilalang sa buong paligid na siyang mabilis na naman nilang iniwasan. Paglipad ng mga ito sa kalangitan, bigla na lamang naparalisa ang kanilang buong katawan nang mahanay sila sa mga aninong nagkalat sa lupa. Matapos ang mga pangyayaring yon, doon pa lamang napagtanto ng mga aswang na imposibleng matakasan ang ganoong uri ng abilidad. Pagbagsak ng mga ito sa lupa, tanging pagmumukha na lamang nila ang kanilang naigagalaw na siya namang naaayon sa kagustuhan ni Pilipo. Paisa-isa din noong nahuhulog sa anino ang iilang mga aswang upang magawa niyang mabawasan ang nilalang ng mabilisan. Pagharap ni Pilipo sa kinabagsakan ng pinuno ng mga ito, agad naman niya itong tinanong ng, "Sinong pumatay sa batang yon? Huwag ka nang magmaang-maangan. Alam ko na alam mo ang lahat ng gawain ng iyong pinagsisilbihang lahi." Matapos makapagsalita ni Pilipo, ninais naman niyang bigyan ng pagkakataon ang nilalang upang makasagot. Ilang minuto pa noon ang lumipas, bigla namang tumitig ito sa kanya
habang dahan-dahang itinuturo ng kanyang nguso ang mga nilalang na hinahanap ni Pilipo. Pagsilay niya sa mga aswang na itinuro ng pinuno, agad naman niyang binunot sa napatay niyang aswang ang kanyang daladalang kutsilyo. Matapos niya itong kunin, mabilis naman niyang nilapitan ang mga salarin upang patawan ng parusa na nababagay para sa kanila. Bago tuluyang itarak noon ni Pilipo ang kanyang patalim, inihipan niya ito ng isang napakalakas na usal na nagsusunog ng mga kaluluwa ng mga buhay. Matapos niyang gawin ang bagay na yon, agad naman niyang itinarak dito ang kutsilyo ng walang pagdadalawang isip. 12 beses niyang pinagsasasaksak ang katawan nito nang sa gayoy kahit papaano magawa niyang maipaghigante ang biktimang walang kaawa-awang pinaslang ng mga nilalang. Matapos niyang gawin ang bagay na yon, agad naman niyang pinalamon ang mga bangkay nito sa anino ng bawat punong nagkalat sa buong paligid. Isinunod na din niya ang lahat ng nadakip niyang nilalang, kahit ito man ay bata o matanda. Nang matira na lamang ang pinuno ng mga aswang, dahan-dahan naman itong nilapitan ni Pilipo habang nagwiwika ng, "Ngayon, ano ang pakiramdam ng mawala ng mahal sa buhay? Hindi ba't masakit? Naway maramdaman mo ang naramdaman ng ama ng batang pinatay ninyo." Kasabay ng pagwika nito ay siya namang dahan-dahang paglubog ng katawan ng nilalang sa aninong nilikha ng mga punong naroon sa paligid. Matapos itong gawin ni Pilipo, pinili niyang maghintay sa lugar na yon upang magawa niyang masaksihan ang pakikiisa ng mga katawan ng aswang sa bawat punong nanananahan sa lugar. Okay, angas talaga ni Pilipo, no? Pasensya na kayo, may kumakahol na tuta sa baba. Lagay ko na lang yan kasi komento na lang naman to eh. Ang masasabi ko kay Pilipo, para siyang si John Wick. Alam niyo, yung ganun siya kalakas, yung walang kinakatakutan, maangas, tas laging kumpiyansa na alam niya kung ano yung ginagawa niya, di ba? Sobrang angas lang eh. Pero ano kaya mangyayari sa 4? Kasi parang wala pa siyang nakakalabang matindi, parang balbal pa lang, di ba? So, pahintay na lang ako ng 4, isusunod kaagad natin yun. Yun lang. Salamat.